A blessed day, learners. Be ready and prepare yourself as we embark, learn, and enjoy this video. This time we study the professional education, Philippine educational system, education during the American period. Be safe, and God bless you always. This is Teacher Lumaban YouTube channel. Commit your way to the Lord, trust also in Him, and He shall bring it to pass. Psalm 37 verse 5. Education during the American period. Edukasyon noong panahon ng Amerikano. It shows that colonial education aimed to quell Filipino anti-colonial nationalism and facilitate obedience to the colonial state by casting good citizenship and proper patriotism in terms of economic self-sufficiency and non-violence, and by defining national allegiance as loyalty to both the Philippines and the U.S. Ipinapakita nito na ang kolonyal na edukasyon ay naglalayong sugpuin ang anti-kolonyal na nasyonalismo ng mga Pilipino at mapadali ang pagsunod sa kolonyal na estado sa pamamagitan ng pagbibigay ng mabuting pagkamamamayan at tamang pagkamakabayan sa mga tuntunin ng pang-ekonomiyang pagsasarili at hindi karahasan. At sa pamamagitan ng pagtukoy sa pambansang katapatan bilang katapatan sa kapwa ang Pilipinas at ang US. Aims: to teach democracy as a way of life. Layunin, ituro ang demokrasya bilang isang paraan ng pamumuhay. Contents: reading, writing, arithmetic, language, GMRC, civics, hygiene and sanitation, gardening, domestic science, American history, and Philippine history. Mga nilalaman: pagbasa, pagsulat, aritmetika, wika, GMRC, sibika, kalinisan at kalinisan, paghahalaman, agham sa tahanan, kasaysayan ng Amerika, at kasaysayan ng Pilipinas. Formal education was established. Naitatag ang formal na edukasyon. Education during the Commonwealth period 1935 hanggang 1942. Edukasyon sa panahon ng Commonwealth 1935 hanggang 1942. Methods: socialized recitation. Students' participation. Pamamaraan: socialized recitation. Pakikilahok ng mga mag-aaral. Aims: as provided for in the 1935 Constitution. Layunin: tulad ng itinatadhana sa 1935 Constitution. To develop moral character, personal discipline, civic conscience, and vocational efficiency. Upang paunlarin ang moral na katangian, personal na disiplina, civic conscience, at vocational na kahusayan. To teach the duties of citizenship. Upang ituro ang mga tungkulin ng pagkamamamayan. To continue the promotion of democratic ideals and a way of life. Upang ipagpatuloy ang pagtataguyod ng mga demokratikong mithiin at paraan ng pamumuhay. Content: character education and citizenship training. Education under the Commonwealth helps prepare for the coming independence of a new Filipino nation. Nilalaman: edukasyon sa karakter at pagsasanay sa pagkamamamayan. Ang edukasyon sa ilalim ng Commonwealth ay nakakatulong sa paghahanda para sa darating na kalayaan ng isang bagong bansang Pilipino. I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4 verse 13. I hope you enjoyed, and learned something new from our topic on professional education, Philippine educational system. If you learned something from this video, please give this video a thumbs up. Don't forget to share this video with your friends. If you have comments, questions, or suggestions, you can leave a message in the comment section below. Thank you very much for watching my videos. Hoping that we meet again in my next video, and God bless you always. It is the Teacher Lumaban YouTube channel.